Ayan mga kapartner, bago po tayo mag-umpisa, kailangan muna natin ng magpainit ng mantika. Ang unahin ko po ay magpiprito ko muna itong liver ng chicken para mas masarap at matanggal ang kanyang lansa. Kailangan medyo marami ang mantika. Ganito po ang sikreto ko sa pagluluto ng chopseuy. Dapat piniprito ang liver ng manok o chicken. Dagdagan pa po natin. So yan mga kapartner, kailangan natin painit muna bago ilagay yung liver. Yan mga kapartner, medyo mainit na po ang mantika. Kailangan po natin na prito itong liver para mas masarap at mas malinamnam. Tanggal din yung lansa niya. Yan. Ayan mga kapartner, tuloy-tuloy lang ating pagpiprito ng liver. Balik-balik ka rin po natin para mag-mix. Okay? Alright. Ayan mga kapartner, habang nagpiprito po tayo ng liver, kailangan din po natin igisa yung breast ng chicken. Ayan mga kapartner, habang nagpiprito po tayo, kailangan po natin mag-gisa na. Maglalagay po tayo muli ng mantika. Ayan. So ayan mga kapatid, mainit na po yung mantika. Siyempre, ang una kong ginagawa, inuuna ko itong ground pepper para mabango, abot hanggang sa kapitbahay. At maating kaligan. Siyempre, sunod natin itong bawang. Sibuyas. Tapos tuloy-tuloy lang po ang pag-isa. Hintayin po natin na mag-light brown ang bawang. Ito po ako magluto ng super tasty chopseuy. Ayan. Tapos ang ating liver, kailangan natin balik pa rin. Hindi naabot yung camera ko mga kapatner. Ganyan lang. Ayan. Haluin. Tapos, pwede natin ilagay yung breast ng chicken. Ito po ay hiniwa ko ng maliliit para mabilis siyang maluto. Okay, alright. So, yan mga partner. Kailan lang natin ang apoy, hindi malakas. Siyempre ang ating atay ay yun, okay na po to. Brown na po siya. Ayun mga kapartner, ililipat na natin itong atay doon. Kasi nga, naprito na.
Lipat na po natin dito sa kabila. Kailangan hatiin natin. Ayun. Mga kapartner, okay na. Piniplahin po natin. Kailangan natin lagyan ng oyster sauce. Konti lang. Para masarap at malasa. Yan. Haluin po natin. Ito natin mga kapatid, sasabay na po natin itong kanin para sakto na po mamaya. So ayun mga kapatid, po natin ang gulay po niya. Dapat mauna po yung mas matagal na maluto. Ang karot. Parang ito ah. Tapos takpan po ng mga 1 minute. So yun mga kapatid. Ayan. Okay na. Tapos maglalagay po tayo ng nor shrimp para may lasa naman siyang hipon. Ayun. Tapos pwede natin nilagay yung mga ingredients tulad ng sayote. Tapos itong cauliflower. At broccoli. Siyempre itong baby corn. Ayan, sabay-sabaw na mga kapatid. Okay, malapit na ang maluto. Ayan. Siyempre itong dill pepper. Kulay green and pula sana wala. Yan. Green na lang. Tapos haluin natin mga kapatid. Nalagay po kayo ng sabaw. Sabaw white cornstarch.
Maglagay po ako ng cornstarch para siya po ay malapot ang kanyang sauce. Depende na po sa inyo kung gaano karami ang kanyang sabaw. Yan, mga kapat na sasabawan po natin ang cornstarch. Ayan mga kapatner. Ano? Takpan muna natin mga 3 to 5 minutes. A few moments later. Mga kapatner, bubuksan na po natin. Ayan. Yes. Bigyan natin lagay yung pollo. Dami. Ayan. Tapos takpan muna natin mga kapatner. Mga 1 minute. Itong quail egg dapat mahuli po bago na pag malapit na maluto saka na lang ilalagay ko ito, kasi pag nilagay nyo kaagad baka sa paghalo-halo nyo baka madurog, kaya mahuli na bago maluto. Okay, mga kapartner, bubuksan na po natin. Ayan, bumupuloy na siya. Yes. Yan po ang ating chopseuy. Ito, kaya natin lagay yung egg, ang itlog ng pugo. Tapos saluin na lang po natin. Ayan, kanyang sabaw dahil meron siyang cornstarch. Okay. Wow, sarap nito. Tikman po natin mga kapatner. Yayay, sarap. Ayun mga kapatner, ready to eat na po tayo. Una ka lang, shout out po pala kay Kapinay Life in Chicago, kay Tina Pilam, kay Rosalinda Kirit, kay Tito Guapo, si Mama Len, siyempre ang aking kapatid na nasa Korea na si Evelyn Kim. So ayun mga kapartner, abangan niyo po ang ating mga susunod na pagluluto. Okay, kain na po tayo. Ayun mga kapartner, ready to eat na po tayo. Oh, di ba? Sarap po niyan.
ating chopseuy with Quail egg. Bago po ang lahat, don't forget to subscribe my channel, Kuya Lakay TV. Like and share na rin po mga kapartner. So ayan, ang ating chopseuy with Quail egg. Simple lang mga kapartner. Kainan na. So ayan mga kapartner, nandito na tayo sa tikiman ng ating nilutong chopseuy. So ayun, titikman po natin. Ayayay. Ang kulit tawag. Ayayay, ang sarap mga kapartner. Tamang-tama ang kanyang timpla. So ayun, huwag po natin kakalimutan i-subscribe ang aking channel, Kuya Lakay TV. Like and share na rin po. Abangan niyo po ang aking mga susunod na cooking vlog. So ayun mga kapartner, bye! I love you all! Mwah! Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back.